Hi mga barads! Samahan niyo akong pumasok today. Bali 5:30 pa nga lang dyan ng umaga ay naghahabang na kami ng masasakyan papuntang Silom. Good thing isang sakay lang kami. Pag ganito pa palang oras ay nakakaupo pa kami kasi konti pa lang yung mga pasahero. Bali 25 baht lang pala ang fare namin dyan at mahigit isang oras din ng biyahe. Pagbabangan ng bus ay kailangan pa naming maglakad papunta sa school at dito nga'y bumili na rin ako ng kape. Pagkadating nga sa school ay agad-agad na rin akong nag-time in at dumiretso sa office. Pagkatapos ay pumunta muna ako sa kantin para bumili ng tubig at saka sandwich. Since maaga nga tayo nakarating sa school, nag-breakfast muna ako. At pagkatapos ko nga kumain dyan ay syempre nireview ko muna yung mga lessons ko ngayong araw. At pagkatapos nga dyan ay nag-attend muna kami ng flag ceremony. Bali ganyan pala yung uniform nila today kasi meron silang PE. After nga niyan ay agad-agad na rin akong umakyat para sa aking first period. Good morning! At dito ngayon nagpa-games muna ako ng hep hep hooray para naman magising sila. Though umaangal sila ng una pero wala na din silang nagawa. Napapagod na daw kasi sila. How true na napapagod na sila umagang umaga. Ako nga hindi pa pagod sa kanya eh. Charot. After nga dyan ay dineskas na din yung gagawin nila. Bali nagbigay na din ako ng example para mas lalo nilang maintindihan. After nga ay kinolek ko na rin yung output. At dyan nga pala ay naghahanda na rin ako para sa aking next na subject. Siyempre, ma-powder muna ako ngam. Pagpasok ko nga sa aking next subject ay nag-attendance muna ako para hindi ko makalimutan. At pagkatapos dyan ay in-explain ko na din yung kanilang gagawin. O diba, more activity, more fun. After nga dyan ay nag-lunch din muna ako. Bali, sa labas na lang pala ako bumili ng aking lunch since sarado na yung canteen. Hanggang 12 lang kasi yon. After ko nga kumain dyan ay dumiretso na rin ako sa aking afternoon class. Bali mga third year naman ngayon yung tuturuan natin. Travel agent. Pagkadating ko nga ay agad-agad ko na rin diniscuss yung gagawin nila. More on activity kasi sila dito. Finish? That's all for today. See you guys next meeting. After ko nga dyan ay lumipat na rin ako sa aking last period ngayong araw. Kung saan mga second year naman, bali nag-quiz lang pala kami dito. After nga ng quiz ay nagbigay na rin ako ng homework nila since holiday dito next week ng 2 araw. After nga dyan ay agad-agad na rin akong bumaba at nag-out. At dito ngay maglalakad kami ulit papuntang bus stop kung saan dun kami mag-aabang ng biyahe papuntang Seritay. Mga 10 to 15 minutes din siguro namin siya lalakarin. Hanggang sa muli, see you on my next video. Kapun kap!